Malaw kita sa kuweba, ang magiging tour guide ta. Anong pangalan mo? Gerald po. Gerald Anderson. Ayan po. Iyo, Anderson. Ay, Gerald Borson. Gerald. Malaw kita dyan. Mainot ang tour guide. Diyan na kita mag-picture dyan. Malaw na muna kita. Malaw na. Anong mga yaon daw dyan sa laog? Makatakot ka dyan. Lemon daw. Lemon kalas. Sabi niya. Exciting. Ayan po nailingin daw. Yan ang kuweba. Kalaogan ta. Kaya. So, ano ni? Flashlight. Flashlight. Malikog. Oh, kay puan flashlight. Ibig sabihin, madiklom sa laog. Ayan. Malaog na kita dyan. Yan po mga kaibanan ta. Mga massage therapist kang happy hap. Ito yan. Happy hap. Happy hap pa and massage. Yan. Diversion branch. Malaog kita nga. Guys. Ano? Vlog. Salamat. Iniba na nga ni ka. Oh, mento ko. Malak ka mo dyan. Si Gerald. Sige na yun. Hey. Wow, oh my gosh. Wow, connecting. Boy, video igisa mo, boy. Video igisa mo. Day na. Wow. So, hindi na ang laog. Maglaog din banggi. Yan ang laog. Ano? Ibang kuweba na. May ano, may paniki. Wow. Sabi ako. Namamarong ng ano kang paniki. Parang ano? Ano ba ganun? Ini ang laog kang kuweba, duman sa bungad, medyo salit lang. Pero pag naglaog ka digdi, mahiwas na po ang laog. Ayan. May mga paniki na naglalayog digdi sa laog. Ayan. Hindi mo, ma'am. Thank you. Sige na. Dali, picture. Dahil man kita gano'n siya. Sarap daw ito. Ano po kuya? O, dyan na. Oh, siyempre itotok nindo na sa indo ang ilaw, tanganing maliwanag ka mo. Dahil dito pagtutok sa kanan. Yung sa taas. Yan, pag malaog kita digdi, mga kaboses, kaipuhan talaga ning tour guide. Nakakaaramig di sa laog ng kuweba dahil pwedeng mawara o di na makaluwas, maribong ka na. Pag naglaog ka digdi, masakitang munang hanapon kung saan si Agi pabalik o paluwas mga kaboses. Yan, si Pigalianta, yan ang area. Oh. Yan po ang Inagianta, yan ang area. So, ayan. Ito na sinda. Nabayaan na kita. Remate ka. Remate ni si Mamba din. Asin. Ay. Ang hipot. Yan ang sinasabi. Inusto nyo yan. Oh, palit ang palit! May ililiit pa ba dito? May upo sa ilin. Wait, pakalaman kita dito. Jade, pendrive. Kakanood mo yun. Ay, kamusta? Naman daw. Yan. Sabi kang tour guide, may mga area na bawal igdi. Dahil pwedeng agihan. Dahil pwedeng laogon. No? Yan. Yan, si Gerald Anderson. Kaway.
Kaway-kaway. Team leader. Mga labason. Yes. Yung mga project po. Angel! Angel! Maligaw. Angel! Kumusta experience? Okay lang, medyo Nakakaano? nakakabagot, pero masaya. Ako bagot. Yes. Bagot pero masaya. Para din naman kaming